Kilawin na siyaham. Alimasag. Oh, putian. Siyaham, putian o siyaham. Good morning mga idol. Welcome na naman sa panibagong fishing vlog. Ayan, nandito naman kami sa bagong pwesto. Pasok dito. Daming kumagagat. Ano na kami, nakatatlo na. Ayan. Kapang-apat na yun. Pero hindi tinamaan. Maliit yan. Maliit na siyaham. Ganda ng bagong pwesto na nilipatan namin. First catch of the day. Oh! Lumalaban. Kanduli. Lumalaban ng kanduli. Kanduli. Dili, siyaham. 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 Bakuko. Positive, positive. 1-0. Tari itong lungnos sa bag pa. Tari ito sa bag ang lungnos. Maganda dito sa bagong pwesto na nilipatan namin. Ilang pa lang, ilang minuto. Huli ka agad. Walang hagis. Ulalam. 1-0. Oh, pangalawang huli. 2-0. Malakapas. Bakuko. So 0 na. Dalawa na. Naman. Sunod-sunod ah. Siyaham siguro gina. Kaya naman sa dool. Layo. Ha? Yan tikod. Siyaham lagi. Siyaham. Siyaham. Siyaham bibi. Siyaham bibi. Siyaham. Abay. Talimag. Iba ako. Maap na eh. Nanood na no. Suod na sila diri. Sakto ra katag duha ka bingwit gamito no. Daghan na gayo. Di na matiman. 2-0. Power Jimmy.
Kaya naglakaw dito sa buhangin. Siyaham. Siyaham na naman, siyaham. Siyaham. Siyaham nga, bakuko. Sus, ang laki ng bakuko. Ang tataba pa. Yan, siguro pang 10 na yan. Hindi ko na nabilang, sunod-sunod na eh. Sunod-sunod na. Oh. Dalawa-dalawa. Dalawa-dalawa. Grabe. Dalawa-dalawa. Dalawa-dalawa na. Ang laki ng isang bakuko. Ang taba ng bakuko. Ang sarap iihaw niyan. Ang sarap iihaw. Grabe ang laki. Ang lapad. Itarong. Oh, diba? Masyaallah. Gugufan ha. May mga kasama na kaming ano, mamimingwit pero ibang lahi. Ah, murag dako ni ba? Buon istorya ha. Mawaway man. Kung malaki. Yun no. Hala, hala. Uy, piskot ko dako naman dahil ni. Bakukang dako. Lah. Mauna ni kadako. Grabe na yung dakuan ng bakuko ha. Na-break ang dito sa murjan ha. Oh. Bakuko! Oh my God! Ara, ito sa kanan ni Aldi. Grabe. Oo ah, ilang mo yun ba? Suod ki sila no? Ito palagi wala na tambaki dia oh. Grabe yung bakuko. Yan. Uy. Ito yung palad niyo mo. Dako mas palad. Yan na yung palad. Aron na ibawan. Ano? Taguan. Taguan ng palad oh. Trito eh. Wala pa kaming isang oras. Wala na. 6 na yung huli namin. Ang lalaki pa. Bakuko na naman, siyaham. Siyaham. Siyaham again. Oh, dami na namin huli oh. Wala na, mga 2 oras na lang, puno na yung isang balde. Isang maswerteng araw na naman.
Orang ibira na sa yelo na ko oh. Lang, isa ko rin. Bugto nga kadako anang nailo na. Aw. Hinahinay lang ayog. Mura maglapis. Aksyo maglupad. Wala, do ka buok. Oh my God! Lambing. Guro, tuloy taga na, tuloy sa dam. Oh. Kaya pala ang bigat eh. Dalawa-dalawa. Banti ng stand mo? Ibanti ng stand. Kaya tubig na. So, daw mga bakukang kaya. Oh. Dalawa-dalawa. Isang hagis, dalawa yung huli. Basta high tide talaga, sigurado. High tide. Dami talagang isda. Depende din sa pwesto. Dito pag taglamig, sigurado. Dito yung magandang pwesto pag taglamig. Dalawa siguro to. Dalawa na naman siguro to, mabigat eh. Dalawa lang one time. Kung hindi dalawa, malaki. Dalawa? Dalawa rin. Dalawa na. Dalawa na. Siguro kung painan ng apat, o apat din yung huli. Dalawa. Oh, grabe. Bira. Kaya siguro birahon. Oh, kaya. Wala na. Oh, ito pwede na eh. Wala pang isang oras oh. Nangalahati na sa balde. Painan ko muna yung rad ko. Yung isa sumabit, putik. Oh, kaya pala ang bigat. May sumabit na tanso. Nagkamay batuan niyo. Tagan nyo kayo. Sibi, no? Ilan siya ni? Ilan siya, no? Bawi isa kong gidunit. Hingiran na, ibutan na dali. Sabod na. What? Dapat king bakuko eh. Dami naming huli oh. Biyaya ng dagat. Siguro makaisang balde kami ngayon. Puro bakuko tsaka siyaham.
Hinaya pag kuan re kato tadawon. Tubig daan. Uy, duha ko. Dalawa. Oh, putian. Syaham. Putian og siyaham. Wala kapas tsaka syaham. Pastilan. Napakaswerte ng araw naman. Syaham. Siyaham og kuan. Yun na. Bira na siyang yelo na ko. Sa gunto. Klaro kayong igua. Syaham na maliit, dalawang maliliit. Dalawang maliliit. Pagkawalan yung mga maliliit na isda para next year malaki na, lapis na maliit. Siyaham oy. Sus. Pastilan drill up atas gamay kay hapit naman mo kuan. Ibot. Na hapit na oh. Grabe, ang liit na lang. Diha na siyahang. Diyahang dila. Pitik na. Si gamay good. Suksok ng gani na. Ako na. Gamay good. Siya kami na. Syaham. Ito mga igot ang dagko na. Kasi ito kitang pitika. Ganiya. Nura. Nura. Malaking nura. Bukan, sa patabalhin. Alis na kami dito. Kasi pag high tide na, yung hangin na to, mawawala na to. Lipat kami doon sa may kanto. Lipat ko muna yung rad ko.
para pwesto na. Marami ng tao. Marami ng manunungit. Ito yung huli namin ngayon. Bibilangin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kung sabing lagi. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, pang 26 alimasag. Palpak yung lakad namin, palpak. Magluluto na sana kami. Ang problema, yung gasolito na iwan namin sa bahay. Yan, umuwi pa si Papa, kukunin pa niya. Ganda pa naman ng spot namin dito. Ganda ng pwesto. Sa lilim ng puno na yan. Yan. Ganda. Tapos yung mga bingwit namin nasa harap lang. 3 bingwit. Kaliskisan ko muna yung isda para pagdating ni Papa iihawin at saka sinigang na naman. Pero magkilawin kami ngayon. Marami kaming huli. Naka 25 na piraso kami ng isda. Bakuko siya. Linisan ko muna. Gawa tayo ng kilawin. Kunti na lang, makakain na. Woohoo! Alimasag. Nakalimutan namin bumili ng litos. Hindi na lang, tapos na kilawin. Kilawin na siyaham. Yung mga tinanggalan namin ng laman, yan, isalay namin sa sabaw. Pwede na siguro na so napilon pa naman. Unod. Ayun na lang ba yung unod. Oo. Tapos yung mga natirang malalaki iihawin. Siyaham. Kilawin na siyaham. Kunti lang, kami lang naman ni Papa, kami lang dalawa. Okay. Binaliktad na. Ang inihaw. Dahil yung klase ang bakuko. Katulong sa dako na. Try na itong sa laod mga bungkag yung unod. Kinilaw na siyaham.
inihaw na bakuko. Tsaka sinabaw ang siyaham. Tsaka may bakukong dalawa. Kainan na, kainan. Langaw, no? Mal sa ba? Sabaw. Langaw. Igara no na mga una gani ang una. Gini ko mga mga gawa. Naka, timahaw naman. Tingnan. Wala bigigli mo na. Wala. Wala. Bita ka? Saan? Wala. Ha? Kain po tayo. Ito mo din. Kalimutan sa tagutok. Nga na, Will. Hindi ka, hindi ka. Hanggang ka. May mga langaw ah.
Anghang. Kilawin. Timbangan mo siguro. No. Ha? Mau. Oilitos. Ya pues yo. Litos. Mapinukao ng asin ay. Kulit sa kwan. Ito unod no? Hmm.